hapon di ay may hapon sa tanan. Kamusta yung panahon karon? Dari mo pa'y pagtuwak, mo pa'y paglurang sa uwan. Madung palis din yung tanan kit sa Nebil siguro. Mamainit data, manisnak data, manimo data nga bagag naong bitaw ang tabagon tong naingnan nga baga nga napugnaw labi nag kanang magtanaw sa hang naong labi nag ato ko sa Isidro may din na si Zaog mapiin din na dagon yung baga si kagnaong buot ka mungkin sa nakukwak ka naiwakwak mo yung baga kong kagnaong kamusta mong tanan mga pasubo dahil gikan ni pasubo dahil ko atong sa pamilya ni Ma'am Edina Urada Kanyite isang auntie condolence Ma'am Edina Kanyite Urada Kanyite dinong panahon karon kay gikang gauwan ako ra tikaw-tikaw ang video gapon dito sa Isidro katong magkaan ko sila mesa yung pwede magkaan na may trabaho hindi na naman po kung nabaga si Mugnaw baga ka Mugnaw Nakala ko yung duwa sa lapit sa baga. Ang dagway. Tamaan di tagkuan dyan. Ibinlan makug masimon hirin sa pamulakaw. Alam tindahan daan eh. Di pa ganun magawas kasi napitindahan doon sa silingan. I don't like. Bitaw, I don't like sa nakaibaw. Manang kinanglan na yung mga gamitin kaya mapalit daas taglaran or sa tabo. Kailan kasi mga nib na nanasukan ganda. Ako dito ko po. Dito ko gano'n preference doon. Kamusta day, Ma'am Yuning Ayok? Kamusta panahon diha, Ma'am? Ano ba'y init? Dahil kanyang puntang kay init mong tuja. Palit magka bunda kakuwan. Iwa sa ring ni talikod. Kaya stress na mo ng bringa. Ako ka pa. Ako po nakalugsa kaya gano'n lang hukupot-kupot. Lang ang hukupot-hipos. Kaya ako malagday ng kabulong trabaho. Tanang hanawang baga ba? Nakabaga ah. Bagang dalik-dik. Tawa lang ng mga hinawa yun. Mga hinawa yun, mga hilabtahan yun, umaram na sila. Pasmita na sila, pahira na sila. Kapag ko nang hilabot, bahala mo. Hindi ko nabuhi. Basta ako,
Tabaw ko gago ah. Hindi dapat ko bunta ko mahibot. Alam ko, istorya na ng, ring. Bukas ning. Hindi umuli ani ka Herlin. Ato ko Alicia. Hindi ato Alicia. Ato sa Sidro, mora man na. Si Amy gani, si chat na hanga. Taatoon ko na ko dito. Balin siya, kay linaw ko ng dagat. Agi pa, balin ko ng Cebu. Wadto ko time. Wadto ko time, ingan ng resuro. Gabit na mga video na naradani, Sidro. Di gani, nailakaw, maora. Tunong, maorin taon. Mga manabo, maora. Palitan, maora din na yung kapag video at yung nakutay, magsurisuri mga tuk. Parang proramid. Manay nagbaga ninong kugnaw. Harapan. Di nimubot alang mga utok sa mga tao kaya naman din yung misis na nga gusto silang tanaw sa mga apo. Walang makibaw sa sitwasyon sa ang mga apo nang di na mga pugas o apel sa video. Kaya tayo mga mapil sila parang na okasyon, mapil na sila. Kami misis nga hindi ko na ipapil ang mga apo. Tanagot sila, di man parehas. Sa unang panahon sa dato pa mo ng mga apil na sila, nabata mga picture na mas gagmay pa na sila. Pero karon lahi naman og kuan. Ako na ayan na mga liksian na kuan na naanad na. Muna nga, di ko kabuot. Ano nang tapos niprepara ng mga pagkaon, mga bawon, magahidani para na nila. Wato ko sa Isidro, wato ko na sa mga alaga sa Isidro. Yung mabuto mga pagmangkal sa pagagawan. Side by side man. Sa kasabot, inahani Linura o ang amahan suon. Ja. Ang inahan o amahan pod ni Jun Adon na iba ng Linura suon pod. Siya! Nawa, kasabot na mo. Yes. Kasabot, tapos binahal. Ang inahang Leonora o kita igsuon. Amahan pang adyon o sila na igsuon. Na, wala pa din makasabot na magaminan niya. Baga ko nukugnaw si ato dato. Kataramaghang video nga ng sorry kos manukan na din na suko dato niya nga. Baga ko nukugnaw taka ino ko video. Bali ba ko langhid man ko. Kaya suko man po ko nagtong pawantay. Hindi naman po ko nagtong nangyakang ipasuli. Ako ba nang gilabok. Sabi naman, sada tuwa man. Hiningdan. Basta ko nilabot, pero kira. Ay, sanggot ah. Sabot nagbugot-bot.
Ay, dito galang-galang. Dito galang-galang. Tapos galang-galang sa diniini. Dag, Valencia. Kasuwa na ikuan. Ay, sirap. Gandang na laman eh. Gusto mo di ay. Kutoy na. Sabgab wala tik. Gracias. Nakukurog pa ni hapon. Kaya hapon naman. Hurot kong tulog ka binangkal. Mga bagagnaw. At mga bagagnaw. Gara. Alas 4 na. Hapit na pag alas 4. Hindi nga mo na po. At kaya milurong hapon na. Ako'y pinalit na gulay. Magkuhan na siguro ko ron. Magluto akong itlog. Para sa mga hapon, panihapon sa mga bata. Maninganin do. Sa katong nasipang itak picture sa mga apo. Hindi lang do asahan nga makitaan. Pero na panahon na nga uli okasyon. Mga pil na. Kumag, ato na yung mananghilin, pinadaidad sa imong mga apo. Tsaka akong classmate ng utana. Hanggang edad sa panganin ng apo. Mag-18 na karong Enero pohon. Mag-18 o mag-16 o mag-14. Daning sa anak sang laki. Bukod po tong anak ni Herlin. O anak ni Upaw, bako pa man to. Pero kanindani mo dyan among singan sa una, nalimahan. Talaga mga kuti-kuti sa mga nakapalo na mga nakaibawa sa sitwasyon, kaibawa na sila. Mga nagdas na kinahanglan o kuan, nakasabot na sila. Kana sila mga bagong matupatong among mga sulid nga tiglili. Ti unay nga tiglantaw sa ahang mga video kay di na sila mga tanak kay nakaibawa na sila. May abang mga bagong nawakwak, mga nuyarang kakutitob. Bago baka na nawakwak, o bago na baka na sigpanglili. Sigdugan natin liili, di laman mo komentaryo. Pero unay panahon nga mo komentaryo. Jadi makuha din mo kay landline o kuan. Online o kanang account. Hindi nga mapulis. Kasi buto ni magpudot na nga kuan. Atong o kanang bahin og mga pares Alicia makahindom ko nga aron mga utan-utan ay mga danhi gamudjud kay mautan og di ka mo palit okay inuon libon man is kapuan ay kalibunan ay kasugpanan pero di man atong teritoryo man idjud mag-igking jud ka mo na tuga-tuga. Pasensya naman sa video ron. Pahawas ako sa kapangat nag-inan kong bagagnaw. Nara ko sa bahay man ta kanunay. Magawas sa ligalig mato sa kasigdo. Magawas sa mga ulig Alicia. Nara ko nitjuk-tujok. Ang hindi na nalaba. Dapat si isyo gihapon. Igdam ng isyo. Kaya di mo nakawa.
Sumpay man as kinabuhi. Di po ko masakit, di po bagagnawong, kaya di po ko bagagnawong, nipis-nipis naman. Ikatawan naman ng mga masir. Diyan, napasiningin na nga. Taka-taka na kong kuan. Sagyan na paningan channel, ang pajag, napadya po ko'y tawas ang pajag. 6,000 madya po na katawa ng asang payag. Sa ang YouTube, sa ang payag na anay 6,000 kapin katawo. Sa ang kuan feeds na sa FB na po ko'y mga 5K pud. Di pa po kado tanto madukmuk. Running 7,000 lang ahang kuan, ahang taos ahang payag. 7 plus, mag 7K na. Sa 7K na kaya po naman kaya po bagong lili ay nga mangingan rag kuan. Si manang hiling ko do bagag naong katawan lang ng